Okay, nandito na naman tayo guys sa video. I-deliver ko yung Tapi dah. Guys, ito po yan. Ito yung ating ito guys, ada Paherapang. Ito, bisa sama. Dari dito lalagay sa ito. Tapos, ganda rin guys kasi ganda ito yun. Ganda na ito yun. Tapos guys, yan. Ito, nagibigay na dito. Bakal. Tapos, ito lalagay. Ano ito lahat guys? Pwede, meron kang stand. Ito yung lalagay. Pwede sa ilang. Ipapatong mo dun sa stand. Meron dun. Ito cellphone. Tapos, order ko nito sa Happy yung bait-bait mo. Ito na lang. Di battery ko guys. Dito rechargeable. Pero meron siguro rechargeable na nabibili. Battery nito guys is para reload. Tapos may heat siya. Minus plus. Ito yung parang volume. Hold nyo lang po. Tara. Kung nagaglaga, ayos. Ito po ang aking first line. Tapos, pwede nyo po siyang plan. Lagi tayo ng ito, dito ko yung kanilala. Tapos, unscrew sa unscrew lang. Set. And next natin guys is yung mic natin. Yung mic natin guys, meron siyang handle. Tingnan natin ito yung kapag. Nilalagay din. Next time, ito. Pasok naman ito sa tapos. Ito, plastic. Ito yung turmatibang. Sunod, ito yung mic. Ito yung mic. Ito yung foam na. Para awa. Ito rin yung mic. Tapos, shoot ko lang po sa pinaka. Ganyan, may makikita kayo na pinaka.
po.